Ito nga po, mga bossing. Kasi nung isang araw, si dating Senador Trillanes, mga boss, eh ano, um, uh, nag-post sa kanyang Facebook account. Ang pinost niya po doon, mga bossing, na kumbaga, uh, kumakausap na ang International Criminal Court ng limang limampung kapulisan, no? Dating PNP at yung ngayong mga um, uh, naglilingkod pangkasalukuyan mga kababayan. At ang hindi daw po, no? At ang hindi daw po makipag-ugnayan eh kumbaga ang susunod na mangyayari doon sa mga PNP na yon kapag ka hindi nakipagtulungan eh magiging ano din po kumbaga mapapanis din po ng International Criminal Court. Ito po ngayon April 25, 2024 Department of Justice, government officials who work with ICC may face punishment. Ito po ay galing sa Department of Justice, Boying Remulla, mga kababayan. So ibig sabihin nito, mga bossing, kumbaga kina-counter, no? Yung sinabi ni Senator Antonio Trillanes. Eh Mark, ano man mo diyan? Pag pinagbangga mo po yung dalawa, mga kababayan, mukhang may katotohanan siya sabi ni ano, ni Senator Trillanes, mga kababayan. Kasi itong sinasabi ng DOJ, government officials who work with ICC may face punishment. Kumbaga, mga bossing is ano eh, kumbaga, bakit naman ano, bakit maglalabas ng ganyan si de, si Department of Justice Secretary Boying Remulla kung walang katotohanan yung sinasabi ni Trillanes na meron ng ah uh, mga International Criminal Court na nakikipag-ugnayan sa mga kapulisan, <clears throat> ano? Kaya sabi ko, mukang meron. mukang totoo yung sinasabi. Kaya po, ko. <laughs> Pero, ang, ang stand ng government dito sa International Criminal Court, mga kababayan, eh ganun pa din po. Ang sinasabi nila, eh hindi nila hahayaan na makapasok ang International Criminal Court sa ating bansa, mga bossing. Kumbaga, yung mga DDS lang naman talaga ang nauulol sa mga ganyan eh. Paulit-ulit sila. Sinabi na ng presidente, sinabi na ni Boying Remulla o oh, eto, inulit-ulit. Na walang makikipag ano, na walang makikipagtulungan. No? Dito sa ICC. Eh lang mukha ang nangyayari mga bossing, yung grupo, yung grupo nila Senator Trillanes, siguro yun yung mga nagiging ano, uh, kausap, mga boss. Sabi ni ano, naging, ano to, sabi ni Donya Zadam, naging bulagers ka na rin. Sayang ka chong. Naku, huwag kayong manghinayang sa akin. Huwag po kayong manghinayang sa akin. Ako hindi din ako nangihinayang. <laughs> okay lang po ako, no? Okay lang po ako, na-achieve ko na, may sarili na akong negosyo, isa, dalawa, tatlo, apat. O, ano pa ba hihilingin ko? Huwag na po kayong manghinayang sa akin. Okay lang po, patapon ng buhay ko. Huwag niyo po akong kaawaan, no? Wala, wala na akong hihilingin eh. O, oh, yung pamilya ko, kasama ko. Di ba? Isang babae, isang lalaki yung anak ko. Solve ka na din dun, di ba? Diba? Mabait yung asawa mo. May datong ka, pambili ng mga gusto mo. 'Di ba? Oh. Sa December. Sa December bibili ako ng bahay dito sa ano sa kinaroroonan ko. Yung Donya Sadam na pangalan mo eh manliliit yang Donya Sadam na 'yan. <laughs> yang Donya Sadam na 'yan eh baka ano hanggang pasulang ang mabili mo, madam, no? <laughs> hanggang hanggang sa lupa lang sa paso eh ako dito ako bibili. Mahal dito ang bahay. Makaka pinakamura na yata ang bahay dito, 60 mil. Ah, hindi naman. Sobra naman si Mark Graham. Pinakamura na bahay dito is parang 600,000. O, oh, 600,000 times 70 dollars. Mga pinakamura, 42 million, madam. Huwag ka nang maawa sa akin. Okay? Intindi mo yung mabibili mong lupa dyan sa ano? Sa paso. <laughs> ako, hindi ako naawa sa sarili ko eh. Masaya na ako, madam. Okay? Kaya sabi ko, maawa, nakakaawa or whatever. Sayang, hindi kumpleto na ako po. Okay na 'yun. Oh. So, ang nakikita ko dito, mga kababayan. Feeling ko ano eh, feeling ko totoo talaga 'yung sinasabi ni Senator Antonio Trillanes eh. Na talagang itong ICC ay kumakausap nga. O oh, malamang sa alamang underground. Ano po? Underground. Eh hindi din po natin masisisiyang sila mga bossing, ang, ang tagal na din po nila ipinaglalaban. At ngayon po, mga kababayan, mismo yung maisog-maisog nila, yung kada araw, nako, meron, magtatawa na na naman tayo mga bossing. Kailan ba yon Kung di ako nagkakamali sa 27 o 28, yung susunod na maisog nila, mga bossing, oh. kayo dyan ha? Baka umpisahan nyo na naman sila. 4,000 lang yung dumalo. Sabi niya, 100,000. Baka bas, busitin nyo na naman. Magagalit na naman sa atin yung mga yun. Dahan-dahanin nyo lang kasi. Oy! Um, doon niya. Totoo ba? 6,000 lang daw kayo doon? Eh, sandali. Pumunta ka ba doon? Doon niya sa dam. May pamasahe ka bang papunta doon sa maisug? Baka si 6,000 na lang kayo. Hindi ka pa nakikooperate. Hindi ka pa pumunta dahil mahal ang pamasahe. Oh, di ba? <laughs> ay, nako mga bossing. Abangan natin 'yon. Pero wala ka nang abangan doon eh kasi po kung ano 'yung sinasabi doon sa ilang beses na maiisog nila, etong pang-apat na maiisog, expect mo na parehas lang din po ang sasabihin. Kaya kung ikaw ay pupunta makinig ka na lang, pakinggan mo na lang ng replay yung mga maisog-maisog na yun. O, tapos habang kumakanta nung ano, um, nasaan na yung 20 pesos na bugas. O, di magsasayaw ka di sa loob ng bahay mo doon niya, di ba? Nakapat, nakatipid ka pa. Ganon pala, bakit nagbablog ka? O, ka para ba sa pera? Sa YouTube lang ang habol mo? Eh, si Wamos. Yun, madami ng pera yon. Tanong mo siya, bakit Wamos, bakit ka pa din nagbablog? No, kasi ako ako nagbablog ako para buwisitin yung mga yan, para buwisitin kayo. Di ba? Nagbablog ako para asarin kayo, Mang asar. Yun lang. Oh. Ganun lang po. Ganun pala, bakit nagbablog ka pa para basa pera sa YouTube? Oh, sabihin na nating merong kinikita sa YouTube. Yes, oh. Anong masama? Sa totoo lang, bro, ang dating ng vlog mo ay chismis lang. <laughs> Hoy, ang daming chismoso dito. Ikaw pala, ay, Tutsi, pati ikaw nakikichismis dito. <laughs> eh okay lang yun. Kahit ano sabihin mo, kahit chismis 'yan. Ang importante ayan, may mga nanonood. Ang importante ayan, may mga natutuwang tao. Ang importante, pinagtatawanan namin kayo. Ganun lang yun. Sabihin mo chismis o balita, hindi ako hindi ko sinasabi sabi na tagapagbalita ako. Lagi ko kasi sabi, vlogger lang ako. Oh. In short, walang asin at betsin mahilig kayo sa asin at betsin eh. Kaya po yung mga vlogger ninyo, tingnan nyo kapag kayong ano, kapag kayong pagod na mag-vlog, humuhulas na po. oh, nagmamantika na. Ang ihilig nyo kasi sa asin at sa Sasabihin mo, bakit ka pa nagbablog? Pwede ko bang questionin si Wamos? Babos, ang mayaman mo na, bakit ka pa nagbablog? Eh yun, milyonaryo yun, sobra yun. Sino pa? O, oh, sila mga kagago. Sila Tony Poller na lang. Oh, tanong mo sila. Oy, ang yayaman nyo na. <laughs> Bakit pa kayo nagbablog? O oh, Diyos ko, Lord. Oh, tanongin mo. Sino pa ba mayaman, mayayaman ng mga vlogger? Si Tulpo! Oy, Senator Tulpo, ang yaman-yaman mo na. Senador ka pa. Bakit ka pa nagbablog? Paano yun? Tutsi. Bakit sila? Pwede. Bakit ako? Hindi. Dahil napipikon kayo sa akin? Dahil nabubisit kayo sa akin? Ako, babalik pa ako, ng, babalik pa ako sa gym. Damin dada, nanonood at nagko comment ka pa. Si Ibana! Oh, tanong mo yun. Oy, Ibana, bakit nagbablog ka pa? Napakayaman mo na sa tanong ni Tutsi. Ang ibig bang sabihin kapag nag, kapag mayaman eh nagbablog. hindi na dapat mag-vlog o kontento na sa buhay. Ako hindi po mayaman, kontento lang. No? O oh. eh kung yung mga billionaire na yun, mayayaman, nagba-vlog pa din. Pinapanood nyo pa, o, oh, di ba? Pero siyempre dito ayaw nyo kasi napipikon kayo dito, nabubwisit kayo dito. Ay 10 minutes na lang ako, may isa pa tayo alam ko. <laughs> Kailangan kong bumalik sa ano sa gym. Hindi na ako nakapagluto. Isang daang si Billian, oh. Isang daan si Bisha, ah si Bisha. <laughs> fishing Boats. Oh, syempre mga Pilipino 'yan, mga kababayan. Wala daig yung mga DDS, yung mga DDS eh urong ang gold tab nitong mga 'to eh. No? Pagka nakarinig ng digmaan eh ngangatog na yung mga tuhod nitong mga 'to eh. Biruin eh, mo, ayan no, mga ano natin, oh, mga mangingisda na natin. 100 civilian fishing boats to join Scarborough Shoal Convoy. Ano po ang gagawin nila dyan, mga bossing? Gagawin po nila dyan, maglalagay sila ng boya, ah. mga kababayan. Kumbaga para doon yung mismong makita kung saan yung teritoryo natin. At isa na din po dyan, ang nakikita ko na dahilan nila, mga bayan, mga kabayan, eh kumbaga para ipakita, amin ito, lalabang kami, No, nagka-problema kasi sila nung mga nakaraang panahon diyan, nung mga nakaraang buwan, mga kababayan na paglagay nila ng boya, no? Kasi hindi naman po kapag kalagay na pagkalagay doon mga bossing ano, um, maa-attract mo na yung mga mga isda. Hindi po ganoon. So ngayon, buwan, tatlong buwan, apat na buwan bago maka-attract ng mga isda. Tinatanggal ng mga Chinese. So ngayon, para ipakita dito sa mga to, no? Na kami ay kumbaga etong sa EEZ sa economic zone, no? Kami ay pupunta dito para mapayapa na ipakita sa sambayan ng Pilipino, lalo na sa mga DDS na hindi kami yung pag sinabi ng China eh bawal kayo diyan, bawal kayo diyan. Pag sinabi ng China na tubig at pagkain lang ang dadalhin, eh yun lang ang gagawin. Eh, si Duterte lang po yun, mga kababayan. Ito po, yung mga mismo manging po natin, tumitindig, tumatayo. Para po ano, ipaglaban ang karapatan natin. Eh, yung mga DDS, magkakadigmaan na, magkaka, ano na. Oh, yung mga ano, ang tatapang ng mga BBM vlogger, ang tatapang ng mga sumusuporta kay BBM, makikipdigma. ready, <laughs> ready sila. Kantahin niya na lang yung huling mga kataga, no? Doon sa lupang hinirang. No? Kahit man lang doon, maipakita nyo na mahal ninyo ang inyong bayan. Mahal natin ang ating bayan, mga kababayan. Kasi sila wala. Eh, kulang pa tayo sa mga armas eh. Oo. Biruwi mo, iisipin na lang nila na pwede naman makipag-usap ng may tapang. Pwede namang makipag-usap na na ipapantay mo yung pag-uusap nung gentleman's agreement nang may konting tapang. Hindi naman siguro mamasabayin agad ng China yun na, ah, ayaw nyo ha, o eto, kakanyunin ko kayo. Kasi ganun yung, ganun yung itinatanim nila sa ating mga isipan, mga abosing uh, di Hindi po ba? ba? Mark, sabi ni J. Villaluz, baka gusto niyang mayaman lang ang magbablog. Yung scripted prank, siguro po. Nawala na din yun. Eh. Nasaan na kaya yun? Yan eh. Kaya ayoko, kaya ayoko pong sumasagot mga kababayan sa kanila. Kasi pag sinagot natin, wala na. Nawawala na po. anyway, mga bossing, ano, 11.30 na din po. Kailangan kong bumalik doon at meron akong kailangan i-close na deal. Pag na-close ko to, nako. Ayoko na magsalita. Anyway, maraming salamat po 300 um, viewers. Ay eh, dun po sa kasi ngayon medyo na late tayo kaya yung iba hindi nakaabot sa live. Oh, nakatulog na mga bossing. Paggising niyo na lang po panoorin niyo itong replay nito, mga bossing. Saan ka nagji-gym? -gy Pwede pa member din po. Ay, eh, Ma'am Chupapi. Cupapi. <laughs> po. sarili ko po 'tong gym 'yon. Okay, muli po maraming salamat and God God bless. Huwag niyo po kalimutan na mag-like and mag-subscribe sa ating channel paalam po